Dapat sana sa pamilya mo na lang. Huwag mo na kami intindihin. Kaya namin ito. Mga apo ko, sana sila na lang. Pero ganun pa man, salamat. Salamat. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 sayaw mga Halika tata. Ito tatay, kami open po dito. Open. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, tatay ang inyong sorpresa. Ayan. Oh, syempre, meron din kayong bouquet. Okay. Tatay, dito tayo, tatay. Yan. Harap kayo dito tayo. Ay, makasamsahin ni tatay. Siyempre, meron din kayo. Ayan. Meron kayong cake. Ayan, nakita niyo tayo. Okay, pa-help po ate. Sino po pwede mag-help? Nanay, ay patulong po. Ito po kayo sa ate. Diyan lang kayo tayo. Harap ka na. Okay lang kayo? Hey! Ayan, syempre meron din tayo. Fruit basket! Okay. O, tulungan mo ate. Yan. Syempre meron din kayo. Balloon! Ate! Hindi, kamantahin. Okay, tatay, meron din kayong cake. Ulit. Okay? Okay, tatay, dito kayo sa gitna. Tulungan niyo si tatay. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I hope for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.
perspective, showing me how to give and how to take. No mistakes, we were put here together. And if I break down, forgive me, but it's true that I am aching with the love I feel inside. Thanks to you. Thanks to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Okay, tatay! Bago nyo po i-blow yung mga candles, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Close your eyes. Okay! Isa pa tay! Blow! Okay! Happy birthday, tatay! Palakpakan dyan! Ayan, tatay. At syempre, ayan po, meron po tayong message. Okay, maaari po bang tawagin si Ma'am Christine? Diyan lang po kayo. Para basahin po ang message. Okay. Message ko para kay tatay. Basahin po dito kakate. Pa, I'm so proud to have such a great father like you and makasangit and I will cherish on the priceless lessons that you have taught us. Thank you for believing in me and being always here when I need it most. No more dramas. May our Almighty bless and guide you always, Papa. I love you always. Enjoy your day. Yay! Okay! Okay, mother! Ayan po si message nyo para kanya ni tatay. Message nyo po. Abot na palit ni Manong Watawan. Kailan ko maabot na. Maabot na ko maabot. 70. Maabot na hanggang 100. Okay, aja gano. Buto nyo pa centennial na kawon. Okay ta? Okay, yung mga apo, sino ti kahit dati kahit nag-message. Sige! Oh. Basta ko lang Happy pa. birthday. Thank you for all sacrifices. Yun lang. I love you, Ma. Oh, sino pa? Ay, dapat ko ginadayo kayo. O, si Tangarot ate, doon na. Ay, ate ka, niya naganang Christine. Ayan, happy birthday pa. Thank you sa lahat sa pag-aalaga. Ayan, tapos sa paghatid sundo sa akin. Thank you. Ayun lang, happy birthday. Ayan, tatay. So, yan yung kanilang message. Ayan, tatay, meron po tayong isang sorpresa. Ito po, pwede ko po bang hiramin at ipapahawak natin kay nanay muna? Okay, tatay, pagbilang ko po ng 3, ito po, pakihilang, eh. Okay. Itong hilay tayo, ah. May turong muerta. 1, 2, 3, hilay!
Wow, tatay! Alag, sige pa tay! Ang galing! Babi na tabi! Sige pa tay! Sige pa tay! O sige tay! Agapa! Pababa ka tayo sa akon! Magkano po yung cash? 30,000. Ah, one of 30,000 pesos! Yes! Okay, tatay, hindi lang yan. Meron pang natatago. Okay? Magtago ka na! Ginagawa mo. Ito na, sila. Ito po. Ayan, Alam ka ba? Ay, ito po, pakihila. 1, 2, 3, pop! Opo, joke! Tita, nagkamali ako. Ito pala. 1, 2, 3, hila! Lo! Napagkuya na! Okay! Ano tatay? Ay, cellphone! Cellphone tatay! Ayun! Ah! Hindi lang yan! May isa pa tatay! Ibaba niyo tay! Dito na natin. Meron pa! Ay, sana Tatay, all! hila! Yan tay! Yan tay! Sige, hila! Grabe na! Joke lang! Sa mga ayan tatay, ang dami marami kang hihilain dyan pero wala na. Yun na po ang inyong surprise gift worth of 30,000 plus cellphone. Ah, nagpapakasakali kung marami pa. Sakot na cellphone niya pa. Pwede buksan? Ang baraman pa! Ang baraman! Ang baraman! Lain bagal! Lain bagal! Ipakita mo tatay! Hawakan ko! Yan! Okay. Tapos ang sorpresa, ayan. Okay, tatay. Ano po ang iyong masasabi sa nagbigay ng inyong pera, cellphone, mga cake, at syempre mga phone? Yan po ay galing kay Ma'am Donna. Okay, salamat. Salamat anak. Sa mga regalo mo. Dapat sana sa pamilya mo na lang. Huwag mo na kami intindihin. Kaya namin ito. Mga apo ko, sana sila na lang. Pero ganun pa man, salamat. Salamat. Yan! Yay! Palakpak naman dyan! Ayan, tatay. Napakabait naman ni tatay na dapat daw sa mga puna. Pero okay lang yan kasi paminsan-minsan lang ito mangyari. So tatay, magpapakilala na po ako, okay? Okay. In behalf of Edmenchis Flower Shop and Parties, thank you Ma'am Donna sa pag-trust at pagpili po sa amin upang ipahatid po natin ang sorpresang nais nyo pong ipahatid sa inyong Tatay Rogelio! Ayan, happy birthday tatay! At syempre nanay, next ka na ha? Next ka na mag-birthday, okay? Ang galing natin. Ayan. So thank you ma'am, all the way from Taiwan! Happy birthday lakay. Ganad ka nga kanayon at datuya na tanga para kanyam. I love you. Hello, Papa! Happy birthday! Ayan, nadanon man ng ti birthday mo. Sabi ko mata, kinanayong ka nga napigsak. Tatangal daw, agragsak ka nga agragsak. O rin nawanak dit abay mo. Love na love kita, Papa. I miss you and I love you. Mwah! Ayan, so happy birthday pa. Thank you sa lahat ng sakripisyo mo para sa amin. Thank you sa pag-aalaga kay Aya. Ayan, so wish ko na sana humaba pa yung buhay mo para makasama ka pa namin ng matagal. Mahal na mahal ka po namin. I love you and God bless you.